friends! Welcome to my channel. Ayan, today ay pupunta tayo sa Dorp Senarai, sa Lengeneger, Dorp Senarai and Bergkäse here in Vorarlberg, Austria. Ayan guys, sila ay 120 years nang gumagawa ng traditional cheese here in Bergkäse, Vorarlberg. So, dahil meron silang air off nung ngayon dahil nag-renovate sila ng kanilang ng cheese company, so pwede tayong makapasok sa loob at makita natin kung paano ginagawa ang mga cheese dito sa Austria. So cheese favorite ng mga tao dito. So tara guys! So friends, ayan, syempre pag may mga ganitong okasyon, may mga opening, hindi mawawala ang pre-taste. Ay, ito guys, tingnan nyo. Ito yung iba't ibang klase ng product nila dito sa kanilang Dorp Senarai, sa kanilang dairy production. Ayan, tingnan nyo naman. Interesse von der Windwirtschaft und dem Rest. Ja, das ist halt jetzt der Altbestand, das wir da hören. Die Käse fertig wird, der hat eine Fassungsvolumen von 10.000 Liter. Das Jahr ist sauber, ne? Alte Tiere, oder wenn sie alte Tiere sind, dann früher zu Tierproduktion in 6 Jahren. Erster Tag in der Gas, täglich lernt der zweite Woche den anderen Auszeit, und dann 20 oder 20 Uhr, das ist der neue Institut, der hat sich jeder zweite Tag. So friends, we here na sa loob. Ayan, tignan nyo. Wow, lot of cheese. So napakarami lang na-produce na cheese. Ayan, tignan nyo naman guys. So, I think per batch yan, may mga date yan kung kailan nila yan ginawa at kailan nila yan i-harvest. Kailan nila yan pwedeng ibenta. So, mas matagal yung pag-stay ng cheese dito sa kanilang stock room, mas masarap. Ayan. Yun yung so kung sasabihin ko ay
mas maamoy, mas masarap. Yan, yun yung kanilang yun yung ano ko sa pansin ko. Kasi iba po yung amoy ng cheese dito guys. Kasi talagang mula siya sa gatas ng cow. Mula siya sa gatas ng baka. So later po, papakita ko sa inyo yung robot na naglilinis, daily na naglilinis ng mga cheese dito sa kanilang Dorp Senerai. So friends, ayun, tingnan nyo mabuti yung nasa dulo, ayan. Ayan yung robot na naglilinis ng mga cheese. So daily yan guys. So ayan, tingnan nyo. Kinukuha niya yung per tabla na may lamang cheese, ayan. Tapos ipapasok ito sa machine, ayan, lilinisan niya. Siguro naka-program and pack. So nandito naman kami kung saan pinapak ang mga cheese, kung saan sila kinakat at binabacuum yung mga cheese, yung pinaplastic, naka-vacuum para mas matagal ang kanilang lifespan. So ayan, ito yung mga machine nila. And wait lang, tingnan natin yung molds, yung ito guys. Ito yung ganito kalaki yung cheese at ito yung panghati nila. So, ayan. So, kagaya nito guys, ito yung dami ng cheese. Ayan. Yung dami, kung ano yung sukat. Tsaka tingnan nyo, may parang butas-butas siya. Ayan. So, dito yung kanilang packing area. So, look. Diba? Pack na pack. Grabe. So ayan, nandito na kami sa storage ng mga cheese. Ayan, kung saan tingnan nyo, mga naka-sealed, naka-vacuum yung kanilang mga plastic. Ayan. May iba't ibang variety, may iba't ibang flavors ang cheese nila dito. So ayan. So, ayun yung maraming cheese. Ayan guys, tingnan nyo, look, wow. Shoutout po sa lahat ng may hilig sa cheese. Ayan guys, grabe. Dito makakita kayo ng totoong cheese. Ayan, sobrang dami. Wow, tingnan nyo, ito yung maraming chili. Siguro hindi ko makakain to. Ayan guys, nakakatings na siya. Wow, what kind of cheese Wow, like wow, this? grabe. Wow, it's so big. Shoutout po sa lahat ng may hilig sa cheese. Tingnan nyo naman. That is the real cheese. Ayan, guys. So, friends, ayan, nandito na kami sa labas. Ayan, tingnan nyo. Ayan yung raclette cheese or melted cheese. Ayan, so, pinapainitan lang siya and yun, direct na sa tinapay. So, kain muna kami, guys. And later, ay bibili kami ng cheese. So, friends, ayan, nakapila na kami para bumili ng cheese. And thank you for watching and supporting to my channel. So, see you in my next video. Bye!